Unsa daw? Okay na. Pwede mo layat na. Ay, mo na to siya. Hello guys, ako na sa din nag-inusaran si makabakang bisayang Baki Alpha Rain. O right now nako karon diri sa Carmen o among gibisitang usa sa mga spring nila diri sa Carmen. So basically ang name sa ilang resort is a Middle Earth Spring Resort. Nasya nahutan sa Lower Natimauan, Carmen, Cebu. So basically guys, mura ni siya Durano Eco Spring. So basically ang spring ang tinubdan sa tubig pero ilang improvise into mini pools para maliguan siya tarong. Diba? Then from the Carmen Public Market, it's only 35 pesos each per packs sa ilang motor. Then 80 pesos ang entrance sa weekdays, so weekends, so holidays, kasi 100 pesos daw ang resort. I-shoot mo na ang ball! Kami kay back music si kuya. So actually guys, ang ilang resort there is nasa upat ka spring. So naayduha nga pwede pang bata o naayduha sad nga pandag ko like 4 to 8 meters deep. Ang usa is 5 meters lang, ang third ug fourth pero ang first two is pang bata gid siya. I mean mubo ra siya. So pagilis ako when very night. Actually nasa daw yung fish pond din. Like hinani yung mga fish ponds. Kay fresh spring lagi gid siya. Yung nakabantay mo daw kay dahon sa mga pools kay daghan mo kay tanom diri sa palibot mo. So digid kalikayan nga mga dahon, mga tagak. Ug walo ka mo sa kuy pang chika, so later siguro mag-try na mo ka ng ligo-ligo. Of course maligo na pagdilain. Sige mag-ilis ako ha basi butan ako sa ka. Mga master, ano ni mga master? Kausap na rin ako tawag sa mga viewers, mga master na. So sure ko na diri ang falls nyo kay. So check ko na ito diri. Dara nakita na po ang falls. Oh my god. Parang falls. So actually guys, gikan dira ang tubig ay diha. Gikan diha ang tubig. Kana diha. Then paubos diha din kana. Actually mga master, dili siya pwede kaliguan ng ang falls kay una prone to landslide siya, but pasabot humok ang yuta nga nakapalibot sa falls. So ilang gihimuan og murag viewing deck diri nga area, bali dira langat pa ang falls, then madiri ang viewing deck nila. So actually napay hagdan diri pa ubos. Sa to i-check kung unsa pay lain nga angle ato makuha ngadto sa falls sa ubos. So hopefully makapicture ko nga tarong. Wala akong mga kuyog, wala na nangaligo naman, so I have to do it on my own. Nasa siya ilang klase nga angle dire for viewing deck dapat. So balido ka area ang viewing deck para siguro fit kay sa tao. Oh my god, nasindot dire nga shot. So mas lower angle dire mo makita na dire ang falls. Kaya guys, kita na ibig sabihin na guys. Nagtalikod. Italikod. Murajug, tinuod. Tabuni. Kaya ang kuan, ang budbud. Di may mong bingka. Nada bisa. Mangit
Middle Earth. Ara dahil mong guyog nga. Si Rina. Nalibang pa si Jima. Pasinchay. Ang pulse niya. Amo dito atason si Jima. Butasan ng lugar ha. Asa ta ubos babaw? Ay ubos na day. Ubos na day. Wala may agyanan babaw. Amo di siya atason guys. Kaya basit na siya ka-booking sa ubos. Wala mi kabaw. Madarati si Jima din. Bukod sa yun yung nadri. Hakdog. So, nadali siya Falls. So nanungan ako mga kuyog, no? Oh. Yung una-una basa-basa. Bakit pati? So actually guys, welcome to Carmen Falls. Mangit-ngit Falls. Hindi ka na. Hero. Ang paborito sa mga Batangon karon. Action. Bakit parang sa'kin lamang may galit? Madayang tadhana iyong pansinin. Wala na bang karapatan na pagbigyan ang hiling? So actually guys, ilang gisukod nga to. Kay na siya yung murag cliff nga, jumping cliff diha nga part. Na nilang attempt og sukod di Chris. Ganan siya mulayat lagi ay attempt og sukod kung kaya ba niya. Actually kani sila diri nakapalibot nang nang layat na sila ganiha kana siya kani siya o kana siya nang layat na sila ganiha niya. Ganahan lang mo try si Chris. So ato tan-aon kung kayanon ba niya. So na hesitation no. Okay ra? Saka. Kanirap na sila nagsinukdan na in town eh. Kanirap sila nagsinukdan na eh. Magkatawa. Ang baktasan sila oh. Pak. Ang baktasan sila oh. Oh, ano pa yung tol-untol? Laisyo man siya, mag-tol-untol man siya. Ikaw Jumar, di ka ba ang bakgad to? Ko kamapol niya. Paano mo ka ba kung sino hitabo sa duha? Kung sino feel ako, sige pa sa lagsukod. Sa'yo na kayo chika naman kayo, naraman mi dere. Gusto lagi ko na niya i-achieve na to. I-achieve lagi na. Support niya si Ox. Alam siya ko kapila. Kaya umalas akong bucket list. Pero nakalayat ka mo ka dito sa paan sa Badian. Ay, oh. Ikaw mga kalayat ka ito mo. Oo. Diba? Panto siya ka na. Nato siya tagline ato. Hoy, pero in fairness na sad ato kay kuan to. Na may life jacket. In fairness. Mo na confident kayo ta. Pretty ka siya gutli. Sakit sa itlog daw ang kuan. Willing ko mo ambak, pero di ko akong concern ba nigtugpa. Kaya nighawas na ko ba kay basig magpanik ko. Inga na gini siya mo sa mapawag-chuk ka dito sa kataw magpanik-chuk ka. Inga na gini na siya. Chimara noon. Antabayanan po natin ang mga susunod na eksena sa pagbabalik ng Magandang Buhay. So guys, natatay progress no, na sila sa babaw. Unsa daw? Okay na. Pwede mo malayat na. Ay, mo na to siya. Layat na taman. Ganun man. Sa ginaingnon ko pa, magpo lagi ko. Ngayon din, ito kabamlangoy ba yun? So enjoy na lang sa namo ang tubig guys ha. So watch and learn. Charot lang.
Avengers! Guys, na-freshen up namin. Pretty ba? So, ano to siya guys? Actually, nasa sila mga rooms diri. Napangtana na to ang rates mas na dun. Nasa sila mga rooms diri sa palibot. So, basically guys, 500 daw ang ilang room diri. Money diri. 700 pesos daw per room. Yeah, wala like fan lang daw. Pero bugnaw mo daw kung diri kung gabi. Pero may aron, igang siya ng araw-orasa. Pero daga. Yang ilang mga CRs okay rasad, limpyo, kompleto ngay tubig. Then, ano to siya? Ano na siya? Bye-bye na! Once again, this is our friends together with my friends saying, G Makabakang Bisayang Baki!